Usa ka maing gabi mga angkol ug mga ante. Tugot isab ko ninyo nga mangayo na sab ko og katahuran karong mga oras ha. Unang-una, gusto ko muna kitang kumustahin ngayon. Kumusta na bang lahat? Ang mga lahat na mga lagay nga gagabitay. Siyempre kung ako ang inyong tatanungin, medyo okay na konti. Siyempre yung mga nakarang araw, mga kabisyo, grabe. Grabe watay tingog. Paslot ang boses ni Totoy Bato. Alam mo mga angkol ug mga ante, ang gusto ko lang ipabahagi sa inyo ngayong gabi ay tungkol sa pagkakaroon ng alaga. Yung alaga na lagi mong hinahawakan. Alagang hayop. Pwede rin sabihin na alagang aso, alagang pusa. Pwede ba yun? Alagang manok? At iba pang mga maituturing mong alagang hayop. Yung hayop hindi yung tao. Mga angkol, alam na natin yan na ang pagmamahal na ibinabahagi natin sa ating mga alagang hayop ay isang natatangi at espesyal na ugnayan. Kung medyo aduna kay nabatian nga di maayo, ang imong tumong og tingo dayon nga makauban ang imong alaga. Imo din siyang hapyud-hapyuro ng imong alaga. Yung mga pets mo Sa totoo lang mga angkol ug mga ante, ang pagkakaroon ng mga alagang hayop ay maaring magdala ng maraming kasiyahan, kagalakan, pagmamahal at pagsasama sa ating buhay. Yung mga walang asawa yung mga may asawa at saka walang asawa, kasama nila. Pati na yung mga couple, yung mga mag-asawa na walang anak, nag-aalaga ng aso. O di ba? Alam mo na yan kung ano ang maidudulot sa pag-aalaga ng isang hayop. Eto pa, sa tuwing umuwi tayo sa bahay na galing sa isang napaka-busy na araw sa trabaho, ang unang sasalubong sa iyo ay ang pinakamamahal mong aso. Ginagamitan ka ng doggy style. Doggy style kung saan yung tatakbo sa'yo, tapos hahalikan ka, dinidilaan ka. Yan ang doggy style ng aso. Mas una pang musundo ang imong iro kaysa sa imong asawa. Alam natin yan, pagdating mo sa bahay, naririnig na yung andar ng motor o kaya yung sasakyan mo. Matik yun, yung aso mo, kakahol-kahol yun. Nagiging maingay. Pagdating mo sa gate, pagbukas mo sa gate, ayun, ginagamitan ka na ng doggy style. Oo, musabak ni mo, tilapan ka. Ay nako, sabi nga nila ang mundo ay magiging isang mas magandang lugar kung ang lahat ay may kakayahang magmahal ng walang expectation. Tulad ng isang aso. Wala bang kapalit ba? Hindi expectation, walang kapalit. Yung style ng aso ang gusto ko. At isa pa, di kay baong mudumot ang usa ka iro. Imo man ugaling gikasab-an. Motuo, maminghoy ug unya imong tawagon. Aso, tuy. Magkisi-kisi dayon ang ikog ni ini. Ay, ganun talaga. Naalala ko lang nung aso namin dati sa probinsya. Siyempre, bata pa tayo Paglabas ko ng bahay, siya na yung mag-good morning sa akin. At siyempre, ako din naman tuwan-tuwa na nakakita din ng aking alagang aso. Tapos kanindot yun, pag may alaga. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat ng gabi-idean ninyo, Medyo pigil paghihapon ni akong boses, Sorry medyo pigil pa rin kasi nga yun nga, natamaan tayo dito sa yung malat dito. Ewan ko lang kung sa panahon ba to. Siguro, yung sunod-sunod na kulang sa tulog.
Kumbaga, nung sinabi ko nung isang gabi na yung tulog ni Totoy Bato ay parang bayad sa loan, bayad sa utang, in installment. Yan ang tulog ko. Halimbawa, matutulog ko ng 2 oras, 3 oras, gigising yan, ihi. Pasirit na, pasirit. Pag magpasirit, balik na naman. Tulog na naman hinanok. Another 2 hours o 3 hours. Yan na yun. Yan yung tulog na parang tulog na utang. Okay na, ito na po ang inaabangan natin. Alam mo na kung anong gagawin, ha? Ito na po ang ating... Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Ayan, ihanda na po ang inyong QR code at i-scan nyo na at mananalo ka ng 500 pesos. Okay, ito na ang ating katanungan. Anong lugar ang kilala sa tawag na Christmas capital ng Pilipinas? Anong lugar ang kilala sa tawag na Christmas capital ng Pilipinas? A. Baguio. B. Manila. C. Tagaytay. D. San Pedro, Pampanga. Ayan, no? Kaya Manila, scan nyo na, mananalo ka ng 500 pesos. Love Radio Fan Scan. Fan Scan! Fan Scan! Okay, no? Ganun lang, no? Sa mga nag-aabang, mananalo ka ng 500 pesos. Okay, no? Tuloy-tuloy pa rin ating tugtugan sa ating pagbabalik. Mag-live, FB live po tayo sa Love Radio Manila. Kauban gyapon nimo ang mulusi sa imong lagom nga kigol. Kini gyapon si Totoy Bato.